So for today's video, tuturuan ko kayo kung paano mag-restore ng old photo gamit ang Adobe Photoshop. Okay, open lang natin ang Adobe. Pag open na, punta tayo sa File, Open, at i-click ang photo na iyong i-edit. Pag open na, gamit ang space sa ating keyboard, i-drag lang natin ang picture para ma-move natin at ma-check kung saang part tayo mag-i-edit o magsisimula. Ayan. I-duplicate na muna natin ang picture by going to the layer and press Ctrl J. Or, right-click mo lang at lalabas na ang duplicate layer. So, para matanggal ang mga stain sa ating picture, gagamit tayo ng Clone Stamp tool or i-press lang ang S. Ayan, i-right-click at makikita nyo ang size or hardness or softness ng ating brush. So, makikita nyo po dito ang size at hardness. Pwede nyong i-adjust according sa gusto nyong size ng inyong brush. So, liliit-liitan natin para magkasya dito sa stain na nasa picture. Ayan. Little hard ng konti. Ayan. Yung bilog pong yan po yung size ng ating brush. To start using the clone stamp, i-click lang natin ang clone stamp, sunod po doon sa brush sa ating left side. So, pag na-click na po ang clone stamp, i-press mo po ang Alt and then i-click mo sa part ng picture na gusto mong i-copy. And then, i-click mo ulit doon sa part na may stain na gusto mong tapalan. Ayan. Okay. Sa buhok, click natin sa item and then sa part naman ng damit ay gagamit tayo ng healing brush tool or press nyo lang ang J at pupunta na yan doon sa tool na parang band-aid. Yan, pangalawa. So, pag ni-right click, as is, lalabas ang calibration kung gaano kalaki ang size ng brush at hardness. Ganun din, parang clone stamp din ito dahil i-press ka ng Alt para mag-copy ng pattern and then i-click mo doon sa stain na gusto mong tapalan. Yan. Halos pareho lang to ng clone stamp. But, ang healing brush tool ay normally ginagamit sa mukha kasi hindi siya masyadong nakaka-apekto sa surface ng ating picture, sa texture. Okay. Tanggalin lang natin to dito sa part ng neck. You can use clone stamp and healing brush palit-palitan, para makasave ka ng time. Kung gusto mong gamitin ang clone stamp, press mo lang ang S. At kung healing brush naman, ay press mo lang ang J. Ayan. Tapusin muna natin tong sa part ng neck. Sa part po na to, dahan-dahan lang po kasi ang line na nagsiseparate ng dress at ng, like this, ng mukha at ng hair ay manipis lang. So, sometimes nakakopy rin ang color ng hair sa mukha. Okay, try natin. Before, after. Okay. So, i-fast track na natin tong part na to, ang pag-clean ng kanilang damit. So, tandaan lang, nandyan din naman ang tools nating ginagamit ay ang healing brush or press J at ang clone stamp or pindutin po sa letter S ng ating keyboard. Yan, bilis-bilisan natin kasi baka abutin tayo ng mag-umaga. Ayan. So, para makita ang pagbabago ng ating layer, dito sa parteng right side, sa ating layer, may nakalagay na parang mata. Okay, pag pinindot nyo yung layer 1, yung mata doon, ibig sabihin, hindi nyo makikita yung layer 1 at ang makikita nyo ay yung background. So, para makita nyo agad yung pagkakaiba ng ini-edit natin at ng ating original picture. Ayan.
Dahan-dahan lang po. Ayan. Dito sa parte ng damit. Ayan. Okay. Remember, Alt para kumuha ng pattern. And then, press sa stain na gusto nyong tapalan. Or dun sa part na gusto nyong i-repair. Ayan. Okay. Dahan-dahan lamang. Okay. Balik tayo dito sa ring bearer. So, ang ginagamit natin dito ay clone stamp. Okay. Sa part naman ng background, since hindi siya masyadong clear kung ano ba yun, or maybe to upuan, gamitin natin ang clone stamp. Okay. Ulit-ulitin lang natin. And remember, dapat halos kapareho rin siya ng texture ng ating background. Para lagi tayong may babalikan in case magkamali tayo sa ating layer, punta tayo sa layer, yung may arrow na yellow, i-right click, and then click duplicate or press Ctrl J. Ayan. So, try nating i-crop ngayon. Punta tayo sa crop tool, and then pindutin yung sa taas, unconstrained, and you can choose your size of picture. Or pwede namang i-customize nyo siya. Punta tayo dito sa size and resolution. Dito sa pinaka mababa. Ayan. Size and resolution. Makikita nyo dito na mayroon ditong source, customize, width, and height. So, gagawin natin tong inches para mas ma-imagine natin kung paano ba kalaki ang ating picture in actual. So, click lang to. Maraming pilihan dito. Inches, pixels, points, picas, and columns. So, for the moment, gagamitin natin ang inches. Okay, kasi mas sanay ako sa inches. Pag sinabing 12 inches, ay isang ruler yon. Pag 12 centimeters, hindi ko na-imagine yon. So, okay, inches. Okay, gagawa tayo. For example, ang size ng ating picture ay 8 by 10 or 8R. So, ang 8R ay 8 inches by 10 inches. Vice versa. O you can use portrait or landscape. So, 8 by 10 inches. Dito naman sa resolution, to be safe, para hindi pixelated ang ating picture, gawin natin itong, by the way, gawin pula natin itong inches. Kung anong ginamit natin sa taas, sa height and width, yun din ang gagamitin natin sa ating resolution. Okay. To make it safe, laging 300 po ang starting ng ating resolution. Hindi naman yan blurred. Hindi naman super taas. So, 300. And, i-click natin ang Save As Crop Preset dito sa baba. Kung gusto nating balikan ulit ang ating size ng pag-crop. And then, click OK. Okay. Ayan. So, lalabas po itong new crop preset. Just click OK. Ibig sabihin, doon sa unconstrained, may masisave ka ng 8R. Kung paano mag-crop ng 8R. Every time you can go back there, you don't need to set again. Ayan. So, balikan natin. Ayan na siya sa baba. 8 in W
by 18H 300 ppi. Yan yung ating ginawang crop, pag-crop. Ayan, so pag gusto natin siyang i-crop, okay, position lang ang picture kung saan mo gusto. Normally, dapat yung tao ay nasa gitna. Ayan. Click lang ang maliliit na line doon sa side at sa kanto. Click nyo lang yan. Very easy. And then, i-position ang picture. And pag na-position na, you can do double click or enter. At makakat na ang ating picture. So, gagawa ako ng another layer by clicking the layer and then Ctrl J. Okay, gagamit ulit tayo ng stamp tool para i-clear ang ating background. Alright, bilis-bilisan na natin. Baka abutin tayo ng mag-umaga. Okay. Para naman sa color ng ating picture, marami tayong choices kung paano ito i-adjust or ititimpla. So, bago tayo mag-adjust, gumawa muna tayo ng another layer para kung magkamali may babalikan. Punta tayo sa image, adjustment, and then, this time gagamitin natin ang selective color. Para matimpla ang specific na color ng ating picture. Okay. Dito makikita nyo may colors. Ang gusto kong timplahin ay yung color white. So, punta lang tayo sa white. And then, i-adjust lang natin dito, yung mga merong cyan, magenta, and yellow. Ibig sabihin, pag in-adjust nyo yan, magbabago ang kulay ng color white sa ating picture. Same with other color. For example, gusto mong i-adjust kasi napaka yellowish ng ating picture. Click nyo lang dito sa colors and yellow, and then i-adjust natin ang adjustment side. Ayan. Marami rin naman tayong option kung paano magtimpla ng kulay. Pwede tayo doon sa color balance. Okay, Control B para lumabas ang window ng color balance, and then you can adjust it. Okay, balik tayo sa selective color kung hindi pa tayo happy sa ating kulay. Adjust din lang. Okay, yung yellow. Another option to adjust the color is to go to color range. Yon, halos pareho siya ng selective color. Okay, punta lang tayo sa select and then color range. Ayan. So, ito na ang lalabas and makikita nyo parang may eyedropper. I-click nyo lang yan sa picture na gusto nyong i-adjust or ma-select. Okay. Ang color range din ay also used for selection, gaya ng magnetic lasso. But this time, ise-select natin yung color na gusto nating palitan or i-adjust. So, pag may selection ka na, pwede mo nang balik-balikan yung mga adjustment of colors. Ulit-ulit lang hanggang sa ma-reach mo yung gusto mong kulay. So, fast track na natin. Okay, eto na yung na-adjust kong color. So, babaguhin natin ang color ng pants. Okay, go tayo sa quick selection tool or yung pangtatlong tool sa ating left side. Okay, halos pareho rin siya ng magnetic tool, pero hindi mo na kailangan siyang edge by edge. I-click mo lang and then automatic magkakaroon siya ng selection. Ayan. Dito sa parting taas, meron ditong plus and minus.
Kung i-click natin yung plus at click natin sa ating selection, dadagdag ang selected areas. At kung minus naman, ma-minus or liliit ang ating selection. Depende kung saan natin gustong malatag ang selection para sa ating layer. So, pag na-select na ang pantalon, balik tayo sa layer, and then Control J or copy and then paste para may isang layer na rin ang ating pantalon. So, to change the color ng pantalon, Control B or punta tayo sa color balance. Ayan, i-balance natin ang kulay kung anong kulay ang gusto nating maging result. Okay, depende sa inyong preference. Kung gusto nyong violet, go on. So, okay. Pwede rin sa highlight, midtones, or shadows. Pindutin nyo lang sa baba. Ayan. This time, shadows ang aking binabagong ang kulay. Okay, fast track na natin. So, ayan ang napili kong kulay ng pantalon. And then, another technique sa pagkulay ay pumunta muna tayo dito, i-click ang papel na parang may flip dito sa baba, and then magkakaroon tayo ng another blank layer. Punta tayo sa brush, i-click natin ang brush, and then hanap tayo ng kulay dito sa color picker or color picker. Yan. For example, black. Kasi gusto natin black ang ating shoe. At i-cover lang ng black ang buong sapatos. And then, pag na-cover na ang black,